Hi mga ka-friends! So for today videos mga ka-friends, i-share ko po sa inyo kung paano po ba tayo makapag-lock ng ating profile Facebook. Ayan, ng ating account sa Facebook. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Dahil syempre maraming scammer ngayon. So simulan na natin mga ka-friend. Punta tayo ngayon sa ating Facebook account. Then, after po niya, punta po tayo sa ating profile. Ayan. Then, sa profile po natin, click po natin yung tatlong dot sa gilid. Sa right side. Ayan. Then, after natin click yan, hanapin po natin yung View Privacy Shortcut. Ayan. So, para mapabilis po ang ating pag-private ng ating account. So, next, pindutin po natin yung Take Privacy. Sa taas, ayan. So, makikita nyo po yung lima na yan. So, magsimula tayo sa una. Who can see what you share? So, ayan. Continuous natin. Click natin sa baba. Then, set nyo po lahat ng inyong mga information. I-private nyo po yung mga information nyo. Ayan. So, after nyo i-private, ayan. So, sa akin naka-public. I-set ko po siya ng friend lang. So, lagay po natin friend dahil sa naka-public siya. Set natin siya ng friend to friend. Friend lang pala. Hindi pwedeng friend to friend. Ayan. So, sinet na po natin ng friend. Ayan. Okay natin. Then, after that, pagkatapos na natin yan i-friend, next po natin. Ayan, so sa next yung mga blacklist, so wala naman na, okay, approve na natin, click natin yung blue sa baba. Then next natin, ang pangalawa, how to keep your account secured, ayan, so next natin, continuous, and next, then sa inyo po yan kung gusto kayo magpalit ng password, ayan, next lang po natin, then kailangan po itong control alert natin, kailangan naka-on lahat. Ayan, so na-control alert ko na po lahat. Then, next natin. Then, kung gusto nyo po mag-add ng another security, ayan, get started lang po kayo. Pero kung ayaw nyo naman po, skip nyo na lang po. Then, okay, approve na. Naset mo na lahat, okay. Next, proceed po tayo sa pangatlo. How people can find you on Facebook, ayan. So, continuous natin. Ayan, yung sa taas, pwede nyo po yung lagyan everyone or friend to friend lang. Ayan, set mo siya na friend to friend lang. Ayan, then yung ano mo, privacy and email mo, kailangan naka-private in po yun. Ayan, on nyo lang po ito. Then, in-next nyo na lang po. Yan. Then, after natin, in-next po yan. So, naset na natin. Next, proceed po tayo sa pang-apat. Ayan. Your data settings on Facebook. Continuous natin. Then, next lang. Then, after nyo, lalabas po itong mga games na mga ginamit nyo or nilaro nyo. Ayan. Nagamit yung account nyo kasi may mga games na, syempre, kapag nilaro nyo, konektado po yung Gmail account nyo doon. So, ayan. Depende po sa inyo kung gusto nyo burahin yan or hindi. So, sa akin kasi, ngayon po lang nakita to. So, i-delete ko na po siya. Yung mga hindi ko kailangan talaga dito. So, ayan. Masyado siyang marami. Iwa one by one ko talaga siya. Kasi nga, selected lang naman yung mga hindi ko na nagagamit dito. But more on nagagamit ko pa. So, delete lang ako ng delete. Ayan. Delete lang natin yung mga hindi natin nagagamit. Ayan. So, ayan na nga. So, marami rin pala akong mga ganito, no? Ngayon ko lang rin napansin na marami rin pala akong mga apps dito na nakakonek yung Gmail ko. Your account, Facebook ko pala. Sa mga games na ito. Ayan. So, then, ayan. Nagdi-delete ko ng mga ka-friend. Ayan, delete lang natin mga ka-friend para so, napakarami niya mga ka-friend kung isa-isahin ko. So, mamaya na lang, medyo hahaba ang ating tutorial na to kung
ipagpapatuloy ko pa pag-delete. So, next na lang natin. Click natin yung sa taas na on. Then, next. Ayan. So, nasettle na natin. Then, the last one is, ayan, your ads verification, basta Kimberlu. Ayan. Set up mo lang yan. Next, next mo lang po yan. Ayan. So, lahat yan dapat kailangan naka-on. Then, next. Next. Ayan. So, after natin na-set up yan, mga ka-friend, ayan, back to, ano tayo, sa ating profile. Ayan. So, after niya, punta tayo sa view as. So, hindi pa po siya naka-private, right? So, ngayon, makikita nyo back po tayo doon. Then, makikita nyo po doon yung lock profile. Ayan. Then, after nyo, click yan, i-lock profile nyo na po. Ayan. So, successfully na-lock po natin ang ating profile. So, sa mga scammy dyan, makikita po nila na ganyan ang kanyang Facebook once na na-lock nyo na po yan. Hindi po nila makikita yung mga posts ninyo. Then, after po yan, especially sa mga hindi nyo po friend, hindi po nila makikita yung mga posts nyo. Then, next naman po, kung gusto nyo naman po i-unlock, ayan, click nyo lang po yung unlock, mga ka-friend. Ayan. So, hanggang dito na lang, mga ka-friends. Paalam!